Okay, hindi pa siya okay. Kailangan pa rin, hindi nag-react. Hindi. Pero nag-ano na lang, tapos nag-react na din yung kamay niya sa piscina. Sa daily episode natin na tayo ay nasa episode 45. Okay, so just to greet yung birthday ng ating employee, si Philip at si Marlene T. Happy birthday sa inyo at tumatanda na nga kayo. Grabe, parang kailan lang yun. And of course, I would like to say happy anniversary, second year anniversary ng ating employee from Cebu na nandito ngayon sa Manila. Nandito siya ngayon sa Manila. Happy anniversary sa iyo, Rhea. Okay. So just to give you an update sa nalalapit nating Amazing Race 2016, naku po, nag-ikot-ikot ako kahapon at saka kanina nakita ko yung mga hangouts nung lunch break. Grabe, ang dami na nag-uusap na team ka. Yung mga team dyan na hindi pa nag-uusap, mag-usap na kayo. Nakita ko sa hangouts, kakagulo na sila at pinagpupuyatan na nila kung ano yung magiging strategy nila sa October 22. Kaya kayo, pang iniintay nyo, mag-usap na rin kayo. Pag natapos to, pag natapos siya mag-copy, simulan niyo na i-copy sa mga computer niya. Amazing Race na. Okay? And of course, gusto ko lang din ibahagi sa inyo, bigyan kayo ng update yung nangyari kay Carol. Kung gusto niyo makita, panoorin niyo. Okay, hindi pa siya okay. Kailangan pa rin, hindi nag-react. Hindi. Pero nag-ano na lang, tapos nag-react na din yung kamay niya sa piscina. Matay lang po eh. Oo nga, edi first aid, kung ano yung first aid sa Google, at least nakaupo ba? Mag-check na ako, mag-check na. Hindi, ayusin nyo, kumukhang... Iusog natin lang sa Workout yung sa akin. Okay pa lang. Just yung belt, Yung ano. Patay mo muna ilaw. Flat. Yan, tapos. Panis lahat ng nursing dito. Hindi nila alam gagawin. Sabi ko, i-google mo. Tapos nalaman nila yung sagot. So, ang tanong, ba't ka pa mag-aaral ng 4 years kung pwede mo naman pala i-google? Di ba? Saring tatay. Nabilaw ka. Ay nako, Wilson. That's the Madrid family to the rescue. We are in good hands as long as dito ka hihimatayin sa loob ng Madrid. Okay, bye-bye. Ito yung reenactment na nangyari kay Carol. Ano? Pagkatapos mong malamang sa'yo to, iiwan mo na lang ako. Nahilo ko. Tapos sabi ko, okay ka lang ba? Nagugutom ka, nauuhaw ka, naiinitan ka. Tapos sabi ko, bigla siyang pinagpawisan. Ganun. Tapos, Miss Erica, nahihilo si Carol. Tapos, wala siyang reaction. Tapos, bigla na lang siyang natumba. Ganyan. Ganyan siya. Tapos, ayun na, binuhat na ninyo. And that's it for our daily update at abangan niyo pa kung ano pa yung mga susunod na episode. Kung gusto niyo mapanood yung wedding highlights ni Miss Maria Teresa, ay hindi na pala Mrs. Maria Teresa Baldelomar Solomon, just click